usab mga angkol ug mga ante. Tugudi na sab ko ninyo na mga sa dagkatahura nini mga orasahan. Of course sa mga gising na gising pa ngayon. Hello, maayong gabi. Ayan, shout out muna tayo mga kabisyo sa mga nakatutoy sa ganitong mga oras pa. Ayan, shout out kay Mingsky Senior. Ayan, sabi niya, good PM, Toy! Shout out naman kami dito sa bahay, sa Pulong Tisya, Pulilan, Bulacan. God bless. Ayan, nakatutoy yan permanente. Sabi ni David Servillion. Ako po, mahilig sa alak. Kaso, walang makainuman. Pag may asawa ka, yayain mo yung asawa mo. Inom ta, love. Ayan. Inom as in, inom umay. Shoutout kay Alberto Villamor. Yan sa ating mga kabisyo dyan, mga road warriors yan. Alam kong laging nakatutok sa atin yan. Daghan kayong salamat. Ayan. Si Ryan Soyar, no? Magandang gabi, Totoy Bato. Pabati po sa papa ko sa Negros Oriental. Si Roman Ocoy Jr. Ayan. Ayan. At sa mga anak, si Chona Efren Jari, Jomar Longlong, Johnny, Jason. Ayan, at sa lahat po sa inyo, sa pamilya dyan, maraming salamat sa pagtutoy. Yun sinasabi po natin mga kabisyo, no? Ang pinag-uusapan po natin dito, mga sinyales na malakas sa inuman ng jowa, kaya partner mo. Sabi ni Joe Mong, magpabutokol. Anong ibig mong sabihon? Edgar Laga Jr. sabi, ang uban kol, magluya daw sila og dili makainom og alak. Grabe na ni, may sakit na ni. Ayan na, yan yung sinasabi po natin mga kabisyo po. Ang pag-inom po ng alak ay karaniwang dahilan yan. Kaya umiinom sila dahil nga yung sinasabi natin na social activity, ha. May okasyon. Ayan. Madalas na ginagawa bilang bahagi po ng social gatherings tulad ng mga parties, mga birthday, wedding, celebrations, or mga simpleng pagsama-sama lang. Halimbawa, matagal mo nang nakasama yung, hindi nakasama yung kaibigan mo galing abroad. Ayun, makipag-inuman ka kasi libre lahat eh. Libre pati inuman. Ayan, lahat. Pati yung katabi mo, siya nang magbabayad. Bibigyan ng beer na merong tissue paper. Words. So, alam mo mga kabisyo, ha? Etong wala naman sigurong mali, no? Sa pag-inom. Para sa akin, no? Basta lang yung ano lang, wag lang yung labis na, alam mo yung pag-uwi mo sa bahay, kasamparay ka na. Kumbaga, hindi mo na alam kung paano ka na umuwi, no? Yan, wag naman ganun, pero minsan kasi hindi mo maiwasan, lalo-lalo pag yung makakasama mo, matagal mo nang hindi nakahalubilo, matagal mo nang hindi nakasama, matagal mo nang hindi nakausap. Kaya ang nangyayari, nasusobrahan. Kaya mas maganda siguro, hindi na lang umaalis ng bahay. Magrenta siguro kayo ng isang kwarto. Kaya naman sa bahay na lang para sigurado. Para walang disgrasya po, no? Dapat mga kabisyo, laging ilagay sa alimpatakan, dapat ay moderation. Words, no? Basic na po yan. Moderation, ha? Hindi po moderetso. May iba kasi, ako na ba? Hindi na marunong nga magsalita. Butit na eh. Ayan. So, ganun lang po yan mga kabisyo, no? Sa ating mga kabisyo, lalo na ngayon, nagsisimula pa yung siguro, no? Gabi. Sisimula pa lang yung happy-happy. Especially ngayon, sweldo day. Kaya naman bukas, dapat isa lang alang natin na meron pa po tayong mauuwian. May nag-aantay pa po tayo, may nag-aantay pa sa atin na mga mahal sa buhay na umaasa po sa atin. No? Hindi porket ngayon, ako na bahala na, hindi magagalit yung asawa ko. Yan yung sinasabi pagkaharap ka. Pero siguro pag uwi sa bahay, pag hindi na, wala na. Hindi na alam kung anong gagawin. Lalong-lalo na pag nagastos na po yung budget para sa bigas at ulam. Nako! Alam mo, nung araw, pag walang ulam, ang inuulam po, yung sabaw po ng toyo, parisan ng sabaw po, yung mantika, yung used oil, no? Yung mantika sa baboy. Yun nung araw. Pero ewan ko lang ngayon, kung yung mga bata kumakain pa ba ng ganyan, sabaw.
Ang bira naman. Anyways, marami pong salamat sa lagi pong mga nakatutoy po sa ating programa. Alas 9 po ng gabi hanggang 12 midnight dito sa programang Totoy na Love. Ang inyong uncle, inyong kasama. Ako po inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy Bato. Bukas po makasama niyo po alas 5 si Uncle Dagol at saka si Tanya Chinita para sa programang Feel Good Morning. Daghang kay salamat mga uncle, ug mga auntie at saka sa anting mga pamangkin. Daghang kay salamat sa pagtutoy. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!